Hello mga kababayan, magandang araw sa inyong lahat. Nandito na naman po ako. Papakita ko sa inyo ang lamig-lamig dito ngayon, guys. Tignan mo. Very cloudy. Tapos yan, it's raining. Yan, guys. Ang lamig. Papakita ko lang sa inyo kung ano na nangyari doon sa tinanim natin. Kung tumubo na ba or hindi pa. Okay? Wait lang, guys. Ito na siya, ayan, tumubo na yung iba. Ayan, kasi nga, pag winter, yan ang gusto nilang klema. Ayan. Ayan, tumutubo na siya. Ito, ayan guys. Ayan, tumubo na. Ayan na. Ang lamig-lamig ngayon, may fog. Very cold today. Oh my God. Ayan guys, napakalamig. Hindi ako makapunta dun sa tinaniman ko ng gulay kasi, pero medyo okay na siya, matangkad na. Mataas-taas na siya ngayon. Ayan. Wala na, pag winter, wala na yung mga bulaklak. Ay, naku, nalagyan ko ng tubig. Ayan. Napakalamig. Lamig, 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 lamig. Very cold. Kakasipon yung ano. Ito yung rose na maliliit. Ta-transfer ko pa, hindi pa ako nakatransfer, oh. Dami ko pang gagawin. Nawawalan ako ng oras. Okay, guys. Thank you for watching. Don't forget to subscribe my channel and click the bell button below. Maraming salamat.